Consider yourself worthy of love, worthy of respect, and you have to give respect to that special someone. Nare-respetuhin, excuse me po. Yung dumigay sa kalagitnaan ng pag-airing. Pasensya na po. Sorry, excuse me. That was so gross. Ay, orte, charot. Hoy! Bunas na muna! Ayan na, nakita mo? Huh? Boys, naka-live na ba ako? Kuya Joshi, ayan na, live na! I-zoom in! Wag naman masyadong zoom in. Hindi ko pa napapayos yung bulok kong ngipin. Ano ba yan? Tumulo. Tumulo. Uy, ang dami talaga. Merong isang nag-remind sa akin na talagang sobrang cringe. Parang may sinabi sa news. At 6 p.m. dapat lumabas tayong lahat at palakpakan natin yung mga frontliners. Tapos nung 6 p.m. lumabas kaming family. Tapos pumapalakpak kami lang. Parang tanga talaga. Ang nakakatawa lang kasi doon, parang kami lang yung gumawa. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.